Ang video na ito ay base lamang sa personal knowledge at hindi influence ng isang kumpanya o tao. Ang intensyon ng video na ito ay para i-educate ang mga tao at hindi sirain ng isang komunidad, grupo o karakter ng tao o isang kumpanya. Maaaring ito ay katang-isip lamang o buong katotohanan. Malaya ka pa rin maniliksik o buksan ng isa pang aspeto. Hi Kainto Nation! Welcome in this video. Ngayon pag-uusapan natin ang maingay na KAPA Ministry Group. So matagal nang request sa atin to ng ating mga kapatid. Ngayon sasagutin natin lahat ng issue dito. Pero bago natin talakayin yan, shoutout muna tayo. Shoutout kay Ryan Christian Alfaro, Jace Dalumpinis, at kay Eric Sumukan. Shoutout po sa inyo mga kapatid. At kung ready ka na sa topic natin ngayon, let's go! Honored Percent Legit Award-winning Gawad Pilipino Awardee. Magugulat ka, marami ng Pinoy ang natulungan at umahon sa hirap dahil sa KAPA Community Ministry International Incorporation. Ikaw na ang susunod. Scam nga ba ang KAPA? Sir, maganda ba pasukin ang KAPA? Nakakatulong ba talaga ang KAPA sa mga tao? Talaga bang kikita ka sa KAPA? Yan lang naman ang tanong ng mga tao pagdating sa isang religious group na ang pangalan ay KAPA Community Ministry International Incorporation. Maraming nagsasabi na talagang natulungan sila ng KAPA. Marami ding nagsasabi na kumita sila sa KAPA. Pero ang tanong, totoo ba ito? Ngayon pag-usapan natin, kung nakakatulong ang KAPA sa mga tao, lalo na sa mahihirap, bakit pilit itong hinaharangan ng gobyerno? Kung hindi po kayo aware, ang SECPO o Security and Exchange Commission ay naglabas ng advisory sa KAPA noong March 8, 2017. At muling naglabas ng advisory si KAPA noong October 3, 2018. At noong March 11, 2019 naman, muling naglabas si SEC ng advisory para sa mga tao na nagsasabi stop investing in this kind of investment activities. Base sa SEC, ang KAPA po ay isang malaking Ponzi scheme at mismong si SEC ang nagpapatigil ng ganitong gawain. Kung mapapansin nyo sa kanilang main website, ang KAPA po ay registered sa SEC as religious group at non-profit corporation at wala po silang secondary license. Ibig sabihin, wala silang karapatan na magsulisit ng investment sa mga tao. Eh hindi naman investment yun eh. Donation yun. Ha? Talaga ba? Marami mga member ang nagsasabi, lalo na yung founder nila, na hindi naman sila humihingi ng investment, kundi kusang loob yung ibinibigay ng mga miyembro nila. Ha? Talaga ba? Ngayon, paano ba ang sistema ng KAPA? Paano ka ba magjo-join sa kanilang religious group? Kuno, ang kailangan mo lang gawin ay suportahan ang kanilang ministry sa pamamagitan ng pag-donate sa hindi bababa sa 5,000 pesos at hindi naman tataas sa 1 million pesos. Ito ay kusang loob mong ibibigay at hindi ka pipilitin ng mga miyembro ng KAPA. Bilang pasasalamat sa kabutihan mong binigay sa kanila, ikaw ay makakatanggap ng 30% love gift monthly sa kanila. Ibig sabihin, kapag nagbigay ka ng 5,000 pesos, pwede ka makakuha ng love gift sa kanila na nagkakahalaga ng 1,500 pesos buwan-buwan. Kapag nagbigay ka naman ng 50,000 pesos, makakatanggap ka naman ng love gift sa kanila na nagkakahalaga ng 15,000 pesos buwan-buwan. Imagine, kapag nagbigay ka ng 1 million pesos, makakatanggap ka ng 300,000 pesos buwan-buwan. Maganda pala eh. Bakit pinipigilan ng gobyerno? Ganito kasi yan. Pag-usapan natin kung bakit pinipigilan ito ng gobyerno. Reason number 1, donation or investment. Ano ba talaga yung totoo? Donation ba talaga yung ginagawa nila? O investment? Ngayon, sino ba sa inyo nakapag-donate na sa charities at sa simbahan? Madalas kapag nag-donate ka sa simbahan, minsan inaalay nila yung buong mass. Hindi naman sa mismong inaalay, okay? As appreciation, binabanggit yung name mo sa mismong misa at nagpapasalamat sila sa'yo. At minsan nga, ay pinagdadasal ka nila. Ito yung paraan ng pagpapasalamat nila sa'yo. Sa mga charities naman, once na magbigay ka ng malaking halaga, sabihin natin sa mga bata, okay naman, sa mga yung mga batang may sakit. As appreciation, minsan nagbibigay yung mga bata ng ng mga bagay na ginawa nila. Like for example, sabihin natin na letter. Tapos may nakasulat doon, nagpapasalamat sila sa iyo dahil nagbigay ka ng tulong sa kanila. Yun yung pasasalamat nila sa iyo. Ibig sabihin, kapag sinabing donation, nagbibigay ka ng isang bagay, especially pera, na wala kang hinihingi ng anumang kapalit. Uulitin ko lang po, yung donation, nagbibigay ka ng pera pero wala kang hinihingi na anumang kapalit. Ano naman yung investment? Base sa investopedia.com, an investment is an asset or item acquired with the goal of generating income or appreciation. Base naman sa wikipedia.org, to invest is to allocate money in the expectation of some benefit in the future. In finance, the benefit from investment is called a return. Ngayon, kung pagbabasihan natin ito, kapag sinabing investment, meron kang hinihintay na kapalit in a future, no, na mas malaki, mas mataas sa ibinigay mo. Kung babalikan natin si KAPA, kapag nag-donate ka kay KAPA, expect mo na meron kang makukuha ang 30%, no, dun sa binigay mong pera buwan-buwan. Ito yung pangako nila sa'yo. Mas mataas yung ibibigay mo, mas mataas rin yung possible na makuha mo. This is not a donation. It is called an investment, kapatid. Hindi siya donation. Investment siya. So bakit ka ba nag-join kay KAPA? Dahil alam mo na buwan-buwan meron ka makukuhang pera. Ngayon, kung sinasabi mong donasyon yan, eh wag mong kunin yung 30% na yon. Eh baka magtagal pa si KAPA. So ito yung isa sa dahilan kung bakit hinaharangan ito ng gobyerno. Dahil ito ay investment company, not a real religious group. Reason number 2, no secondary license. Ang KAPA po ay nakaregistered as religious group and non-profit corporation. Kung titingnan natin ang sex certificate ng KAPA, nakalagay dito, this certificate grants juridical personality to the corporation but does not authorize it to undertake business activities requiring a secondary license from the commission such as but not limited to acting as broker or dealership in securities, etc., etc., etc. Ibig sabihin, wala silang karapatan na magsulisit ng investment sa mga tao. So malinaw na malinaw po yun. Does not authorize it to undertake business activities requiring a secondary license. Yung ibig sabihin ng secondary license, lisensya siya na nagsasabi na pwede kang mag-solicit ng investment sa mga tao. Ibig sabihin, dito sa lisensya nila, wala silang karapatan na magsulisit ng investment sa mga tao. Mismong nandito na sa certificate nila ito. Ito yung pinakadahilan kung bakit hinaharangan ito ng gobyerno. Eh kung ang concern mo, eh hindi nga sila investment company, religious group sila. Ang sagot ko po ay mas lalong hindi sila karapat-dapat na magkuha ng investment sa mga tao o magsulisit ng investment sa mga tao. Kuha mo ba, kapatid? Kung mapapansin mo, napakarami nilang negosyong na itayo. Ang tanong lang naman dito, sa kanila ba talaga yon? Na-check mo ba kung nakapangalan yun sa KAPA? Na-check mo ba kung mayroong business permit yung mga negosyong yun? Pero sige, consider natin na ang KAPA yung may-ari ng mga company na nakalagay sa website nila. Ang tanong, saan galing yung perang itanayo dun sa mga negosyong yun? Sa'yo din, kapatid. At paano mo masisigurado na kaya nitong isustain ang monthly income na ipinangako sa'yo at maibigay ang pera ng mga susunod na member? Example, itong KAPA rice field. This kind of business is upside down. Ibig sabihin, hindi puro patas ang kita nito. Isa pang example, KAPA poultry farm. Upside down din ito. Tumataas, bumababa ang kita nito. Kumbaga, ibig sabihin, yung income ng mga ganitong business ay hindi mo masisigurado na ganito kataas na maibibigay yung tamang pera para maibigay dun sa mga member. Reason number 3, no product involved. Isang dahilan kung bakit hinaharang ito ng gobyerno. Dahil ang ganitong gawain po ay malaking Ponzi scheme. Tumatakbo ang ganitong gawain sa pamamagitan ng pagre-recruit ng mga bagong member at pagsusulisit ng pera sa mga tao na walang product involved. Kung kumikita ka na ngayon at nabawi mo na yung puhunan mo, hindi ikaw yung iniingatan ng gobyerno. Ang iniingatan ng gobyerno ay yung mga taong nasa hulihan na, huli nang magjo-join, na hindi na kayang bayaran ng company yung perang ipinangako nila sa mga member nila. Pwede kasi mag-collapse ito sa dami ng member na nagjo-join at sa dami na ng member na nagpe-payout at hindi naman sila nagbibigay ng pera, nagre-reinvest kumbaga. So, na-gets mo ba, kapatid? Kung hindi pa, pakinggan mo ito. Merong source of income ang ganitong gawain. Number 1, gamit ang recruitment. Number 2, gamit yung mga business na naitayo nila. Like for example, merong 100,000 recruit ang ganitong business at lahat sila ay kumikita ng 1,500 pesos monthly. Ibig sabihin, buwan-buwan lalabas ang company ng 150 million pesos. Ang kinita ng company sa 100,000 recruit ay nagkakalaga ng 500 million pesos. Kung titingnan mo ang digit, kaya nitong tumagal ng 3 months gamit ang perang nakuha sa recruitment. Ang tanong dito, magkano ang kinikita ng business na itinayo ni KAPA para masustain ang kita ng bawat member na magjo-join? Pakinggan mo to. Para mapanatili nila ang ganitong gawain at hindi sila mauwi sa bankruptcy, kailangan nilang mag-recruit ng mga new members at mag-reinvest ang mga dating member nito. Ang tawag sa ganitong sistema ay Ponzi Scheme o mas tinatawag nating Ponzi Scam. Marami nang nagtayo na mga ganitong sistema at lahat sila hindi nagtagal, kapatid, dahil lahat ng biktima na mga ganitong sistema ay yung mga na huling nag-join, kasi once na wala nag-join sa kanila at wala na nag-reinvest, no, wala silang kita at all. So ito yung tatlong dahilan kung bakit pinipigilan ito ng SEC. I hope na nakuha mo, kapatid, na-gets mo. Ngayon, kung ako yung tatanungin, kung personal opinion ko naman yung tatanungin, wala akong pakialam kung kumpleto sila ng permit. Wala akong pakialam kung madami silang negosyo. Wala akong pakialam kung nakakapagbigay sila ng pera sa mga tao. Kung isa ka sa mga naniniwala dito sa KAPA, nasa maling posisyon ka, kapatid. Maraming nagsasabi na nakakatulong yung KAPA sa kanila. Kahit ano naman eh, lahat ng scam na company, lahat na Ponzi scheme, lahat sila nakatulong sa simula, pero hindi mo alam na meron din silang nabibiktima sa ilalim. Magpasalamat ka na hindi ikaw yon, kapatid. Pero naniniwala ako lahat tayo magiging successful base sa kung anong purpose natin sa buhay. If you find your purpose in your life, kung bakit ka nabubuhay dito sa mundo, kapatid, ibig sabihin nasa tamang landas ka. Kung hindi mo panahanap yung purpose mo, makikita mo yan sa pakikinig sa kanya, sa pakikinig sa mga aral niya, sa pakikipag-usap mo sa kanya, at magagawa mo yon sa pamamagitan ng relihiyon. Kung ano pa man yan, no, Kristiyano ka man, no, Catholic ka man, no, Iglesia ni Cristo ka man, na dating daan ka man, Muslim ka man, kung nakukuha mo yung purpose mo dyan sa reliyon mo, nasa tamang daan ka, kapatid. Kasi hindi tayo nabuhay para lang kumita ng pera eh. Yes, kailangan natin ng pera. Epokrito ako kapag sinabi ko na hindi mahalaga ang pera. Sa buhay natin mahalaga din ang pera eh. Kaya nga nandyan yan eh. Kaya nga ginawa yung pera na yan, kasi mahalaga yan. Pero kung ang purpose mo, kung bakit ka nang join sa isang religious group, para sa pera, para kumita ng pera, eh nasa maling landas ka, kapatid. Mga bobo! Hindi ako reliyosong tao, kapatid, pero maraming mga tao na ginagamit ang salitang relihiyon para makalamang ng tao, para makapanloko ng tao. Kasi merong mga tao na nasisilaw sa pera. Akala nila tama yung ginagawa nila, pero mali, kapatid. Nagtayo ng isang religious group para ipamuka sa mga miyembro nila yung pera. Okay, nakakatulong ang pera sa buhay natin, pero huwag mong gamitin ang relihiyon para pagkakitaan. Huwag mong gamitin yung nasa taas para pagkakitaan, para magmukha lang kayong legal. Kung gusto nyo talagang makatulong at nasa puso nyo yung makatulong sa mga tao, sa mahihirap na tao, huwag niyong linlangin ang mga tao, kapatid. Unahin niyong itama yung nandito sa baba. Sumunod kayo sa gobyerno bago niyong ipamuka sa mga tao na nakakatulong kayo. Ngayon, kung gusto niyong nasa tama kayo, kapatid, una, huwag niyong gamitin yung reliyon. Magtayo kayo ng tamang negosyo. Huwag niyong gamitin yung salitang relihiyon para sabihin lang na relihiyosong tao kayo na tumutulong sa mahihirap. Pangalawa, kumuha kayo ng secondary license. Kasi alam naman natin, kahit yung mga miyembro ninyo, alam na investment kayo. Kahit sarili nyo kasi niluloko nyo, no, para masabihin ninyo na legal kayo, no, na marangal kayo. Huwag nyo nang lokohin yung sarili nyo, kapatid. Yun lang naman yun eh, kung bakit nagkakaproblema kayo ngayon. Ngayon, kung nagawa nyo yan, nagtayo kayo ng tunay na negosyo, na tunay na korporasyon, hindi yung manlulokong religious group, religious kuno, sigurado na mas marami pa kayong mga tulungan, kapatid. Huwag niyong lilangin yung mga utak ng mga tao. Fake religious group. So base sa tinalakay natin, ang KAPA Community Ministry ay isa pong Ponzi Scheme. Ulitin ko, Ponzi Scheme, meaning Ponzi Scam. Dahil nagraran nito using scheme. At ginagamit nila yung salitang religious group para makapag-recruit ng maraming tao. Totoong may kumikita dito, pero totoo ding mas maraming nalugi dito. Mag-ingat ka sa ganitong gawain, kapatid, dahil mismong si SEC ang nagsasabi na scam ang ganitong investment. Huwag na tayo maglokohan. Huwag nyo nang lokohin yung sarili nyo na sinasabi nyo na donation yan. So, dito na yung tatapos ang topic natin ngayon. Kung marami ka natutunan, give me a big thumbs up, share this video, comment below, subscribe, at huwag mong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa video na gagawin natin. Hanggang sa muli, I'm Neil Yanto, I'm Internet Marketing Blogger. Bye-bye!